Mga kapuso, ila-ilahon ta ang grupo nga nahiusa tungod sa ilang pagkahilig sa pag-alaga o klase-klaseng langgam. Ato makauban this Monday morning ang founder sa Davao Free Flight Lovers nga si Wilbert Bonifacio. Sir Bert, may buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Mabuti naman. Good morning. Sir Bert, unang-una curious mi labi na kuno kung paunsa ba nagsugod nga nabuo ang inyong grupo nga Davao Free Flight Lovers. Nabuo mong grupo katong July 2016. Kasama ko yung mga taga Santo Tomas yun, tsaka taga Mental, sila Kuya Dexter. Doon na nagsimula ang group. Gusto namin makaikayat ang mga batanon, may ilig sa ibon, na para mawala ang kanilang mga stress. Wow, great to hear that, sir, no? Pero unsa ba sagad yung mga klase sa langgam, sir, ang inyong mga ginaalagaan? Daghan, sir, katulad nito, kakatil, Indian ringneck, may kakatu, eclectus, African grey parrots, parakeets, Macau. Ubay-ubay sa day, sir, no, ang inyong mga ginaatiman ng mga langgam. Pero naabay mga tricks, sir, nga kaya buhaton sa inyong mga langgam? O unsa po din ang mga tricks, sir? Daghan kayang buhaton ng among mga langgam, Sir Jill. Like, Muki. Come. Kali down. Again. Turn. Turn. Good bird. tapos kanang mga big bird, mo istorya pod sila ug mo kanta. Lagi namin tinuturo yung pag free flight. Ang free flight ay pinapalipad namin yung mga ibon, tapos tinatawag namin, bumabalik sa amin. Very friendly, og sayon lang di ay sila i-train, sir, no? Pero unsa ba sagad ang kinahanglan nga trait sa langgam nga maingon sa keepers o kining owners nga sayon lang sila i-train o tudluan? Ang ugali ng ibon, minsan mahirap silang i-train, lalo na kung may edad na sila. Dapat yung tinetrain yung bata pa, sisiw pa, inakay. Doon nagsisimula ang pag-unfeeding. Pag-train ng free flight, dapat sisiw pa lang, ikaw nang nagpapakain. Mula pagkabata hanggang makalakad, hanggang makalipad, dapat tuloy-tuloy ang training. Yun ang proseso, dapat laging pabalik-balik yun hanggang sa lumaki siya, hanggat sa marunong na siyang lumipad. Pag komportable ka na, pwede mo na siyang i-outdoor, pwede ka na mag-free flight. Pero depende pa rin yan sa pagbanding ng owner sa ibon. Dapat may time ka talaga, lagi mo siyang linalambing, dapat lagi ka may oras sa kanya. Alam niya na ikaw talagang parang parents na niya, babalik at babalik siya sa'yo basta kumpleto ang banding. Ug sa kadugayon na sa inyong grupo, sir, no, aduna ba yung mga events sama sa mga expo o contest ay inyong naapila na? Yes sir, meron na. Nakasali na kami dati sa Davao October Pets. Yun ay grupo ng mga lahat ng hayop dito sa Davao, pinagsama-sama. Pero ang category namin sa mga ibon, kaya ang Davao Free Flight, nakasali siya para maipakita sa mga tao ang pag-aalaga at kung paano mag-alaga ng ibon. Og I'm sure, sir, daghan na karon ang nagka-interest nga kining mag-atiman og langgam. Og unsa ba imong maitambag alang kanila, sir, sa mga buot pod mag-alaga o mga klase-klaseng langgam? Pag pumasok ka sa pag-ibon, dapat kung bibili ka ng ibon, doon sa may papers talaga. Doon sa legal na nakaregistered sa DNR para walang problema pagdating ng panahon. Pag mag-travel din, dapat kukuha ka ng LTP o Local Transport Permit kung saan ka sinasakop ng DNR. Ang pag-ibon, pwede naman kahit sino, kahit bata, matanda, pwede, may kaya o wala. Basta may time ka lang sa kanila at may bibigay mo tamang pagkain nila, vitamins, tamang kulungan, yun lang. Dapat lagi mo pakita sa kanila na mahal mo sila. Tsaka ina-encourage din kasi namin yung mga kabataan na ganito na lang ang maging abi nila para malayo sila sa anumang klaseng bisyo. Kasi pag may ibon ka, uwi ka para magpakain sa kanila. Magkakaroon sila ng responsibility, uwi sila sa oras para magpakain sa ibon. Hindi sila maglalakwat dahil alam nila may naghihintay sila pakakainin. Alright, dahil salamat, Sir Bert, sa pagbisita din sa At Home with GMA Regional TV ug amping pirmi, sir, ug imuha pong mga alaga nga langgam. Thank you, Jill, at thank you sa At Home GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.